Yo, what's up mga kawaray, no? So dito nga sa video na to, bali dumayo kami sa may Cubao and nakalaban namin yung mga Cubao Hoopers dito. Kita nyo naman na ankle break yung kalaban, no? So yun, napakagandang laban nito mga kawaray and napasabak talaga kami rito. Kaya panoorin natin mga kawaray, isang napakagandang laban, isang napaka-classic na laban to. Basta waray, listo. Mag ka muna. Sayang ba Friday? Hindi abot ka pag abot. Sige, sabihan mo. Okay. Hanggang 3K pre, okay sa inyo? Mamaya. Mamaya na lang. Bakal, sila Alan, sila Beril. Overin eh, no? Sabi. Pati mas kinabinit. Sabi na lang. Sabi mo, sala ka lang. Wow, ang sabahan mo. Kaya mamaya na. Hindi, hayaan mo sila. Mamaya na sa 1,000. Ayan naman na. Ayan o. Bagal ni Brian dito. Sure kita ba
Tapay lang yung Cedric. Kita nga dito meron. Mamaya na pag maglalaro na ako. Yan, napag yung video anay. Para Wait. makita ni Cedric. Brian! Gi. Sige, mamaya na lang. Suluhin natin sa laro. Yan Cedric. Kaya di ba impulse fight? Itang pina mo, dinaan mo agad eh. Oo, nakasugat ko ba? Siling niya rin taga-video man. Malaki na sila. Mas ka na. Parang bakla naman. Sundot. Alam mo na video. Sayang. Ibig niya ito eh. Yung paa niya. May bahan eh. Oo. Diba? Alinet ko nakaraan eh. Hindi na Alinet siya. ko nakaraan. Gawa mo, mabilis maglaro yun. Nalulong mo lang. Kumadabulay sumugot. Kumadabulay sumugot. Nabuboring ako. Para ako na maliksi pa yan. Baka pa yan. Mata pa yun. Size pa lang yun. Baka Brian yan. Sa score, kanin mo. 9-7. Sarap buhay. Wala na. Hindi makatakbo yun si Brian kasi yung sapatos. Pinipicture mo taga-video ah. Hindi na ba yun? Gago, muray men. Ano, taga-video lang. Madaya itong nakaitim eh. Magulang din eh, marunong.
makatakbo si Brian. Loko po yung ba... Yun yung masarap butatayin yung gano'n. Sabi mo nito, mamaya na yung magaling. Kaya na kami. Kaya na ito eh, isang libo. Tangina, 500 pa lang yan. Paano pa kaya pag malaki na yan? Paano guys? Dapat Wala, traveling yun. traveling mo mga sakla. Good. Yan na, ipatapusin. Oy, labas naman yung iba ha. Marami tayo. Ayun na nga, kainiran na. Namayari si iPod. Next sila pre, no? Schedule ko naman. Nararo na. Alas schedule sila. Parang chinilas. Panis. Tangin lang, di pa tapos. Isang oras na mahigit. Bigay na, bigay! Wala, lamang naman na. Bigay! Takbo, Bray! Takbo na! Ayun! Bang! Nine! Panglas! Ang puro ano pa. Hindi na. Harap na, Bray, harap. 9-5 no. Lapit. Lakas.
Paano ba nakilala yung mga yun? Ha? Sa photo. Boy. May Brian lang kasi. Last! Galing port. Pasok pa bukas. Pasok ka bukas? Jump shot pa. Putang ina mo yung bata. Malakas din. Mataba yun pero bit. Yakin. Ito maray niya. Mas maray. Ang gani. Aywan. Galagod niya. Yun na pa na po. Game! Game time! Paray din natin eh. Paray. Garte.